Ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! EDSA! Hey! Magandang gabi! That's Joe in Mega Manila, Philippine Standard Time. It is now 31 minutes after 8 o'clock in the evening. Siyempre kayo pa rin po yung nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan on a beautiful Friday evening? EDSA! Ito pa rin po ang programang EDSA. Huling bakbakan na, huling yugto na ng ating programa. Big shoutout nga pala sa mga nakatutok sa atin. Lalong-lalo na sa iyo. Ikaw, Boards, alam ko medyo pagod ka na. Yung binti mo, medyo masakit-sakit na manong. Ramdam na ramdam ka namin. Kaya nga naman yung mga musika natin para talaga sa iyo to. Kaya naman ang papromo natin ay para talaga sa iyo to. Wow! Antabayanan dahil mamaya si Rakitera ay tatawag na naman ng isang maswerteng driver. For the meantime mga kabisyo, eto na muna. Pag-usapan na natin to. EDSA! 209 km per hour nang makorner at nadiskubre ng mga otoridad ang peligrosong trip ng isang lalaki na nagpatakbo ng kanyang motor. Wow! Imagine nyo lang mga kabisyo 209 km per hour. Oh no! Motor to motor do hindi naman dito sa Pilipinas, sa ibang bansa Pero nung nahuli siya, napag-alaman ng mga pulis kung bakit niya ginawa yon. Alam niyo kung bakit? Dahil para sa for the content. Pambihira. Aragoy! Maluoy ka! Pisti, para lang sa content, pambihira naman Tang, hindi na natin patatagalin to, Tang. Logican na natin to, Tang. Ano pa hinihintay mo, kalbo? Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA! Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic to ngayon sa mga tao na kung ano-ano na lang yung ginagawa for the content. Oh no! Diba? Meron nga ako napanood ng isang araw parang yung parang nagmumukbang. Alam mo ba kung anong binumukbang? Puno ng saging. Maloy ka! Ginangat-ngat yung puno ng saging. Pambihira naman At meron pa ako napanood din. Mukbang din na content. Babae naman. Alam nyo kung anong binumukbang? Hilaw na langka. Tama pa talaga. Ang tulo-tulo pang tagok ko. Pambihira naman Well, mga kabisyo, ito pong logican po natin hinggil po doon sa lalaki na nagpatakbo ng 209 km per hour. Ang lalaki po na nagpatakbo ng motor na umabot sa 209 km per hour para sa social media content dahil po sa paghahanap ng ng adrenaline rush, pagpapapansin at pagkilala at potensyal na kita, di ba? Maaari din po siyang maimpluwensyahan ng mga peer pressure o pwedeng sulsol. Pre, kaya mo yan, pre! May mga ganyan So, ayun po mga kabisyo ang nakakalungkot lang po dito yung panganib, kaya yung may mga tao talaga mapangahas na makakuha lang na mas maraming followers at monetization kaya kahit delikado, ginagawa nila. Totoo lang po. Ako po, pag nakakita po ako ng mga kamag-anak ko, lalo na may edad, parang nakakaramdam ako ng awa
Diba? Sa totoo lang, okay lang sana kung ginagawa nila yan, kung nag-i-enjoy sila. Pero kung ginagawa nila yon para ma-monetize, malabo nakakalungkot. Anyways, mga kabisyo, bilis ng oras natin and it's a Friday, traffic, at alam ko magpapagpag yung iba, pero the best pagpag that you can do is to listen to Rocky's Secret Files. Up next, ako po si Diego Bandido na laging nagpapaalala sa inyo, and whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!